iwasan nila yung tinatawag na last trip. Diba? May mga ganyan, sasakay sa bus. Naku, diba? kinabahan na yung may schedule ng last trip Lalo na mamaya. long weekend, diba? Oo. Long weekend ngayon. So, huwag kayo magpa-last trip. Maigi pa sa morning na lang kayo sumakay. Huwag sa gabi. Dahil nga, maligalig. Yes, dahil maligalig. Dahil mamaya may mga kasabay kayo na hindi, akala nyo tao. Oo. Kasi marami sa atin ganyan, hindi nila napapansin. Akala nila tao yung kasama nila. Yung pala, multo. Kasi pwedeng mag-anyong hindi lang naman parang guhit yan or yung parang transparent o kaya anino. Pwedeng tao talaga. Kaya nga, alam mo, marami, may mga nagsulat na rin dyan ng mga ibang psychics na sinasabi nila, pag nasa mall ka, akala mo lahat na nakikita mo ay buhay. Posibleng na magkahalo na may mga patay doon. Hanggang ngayon pala si Nicole, no? Nakakalimutan ni Chuper na kwarentahin na ako. Ginugulat niya ako Wala akong lagi. ginawa. Turo ka kasi ng turo. Bawal magturo. Sabihin ko yung rosaryo mo. Sa TikTok, basta merong isang girl na obviously because this is a social media world, diba? Yes, so we post whatever, diba? We Yes. post whatever. Correct. Ayun, ganon. So parang, ang pinakita nyo dun sa short video na yon was, she posts her OOTD, she posts where she goes, ganyan. Tapos yung next scene, nasa hospital na siya. Ayun. Ganun na pala ngayon, ano? Kapit, sa rosal hearing. Ang hika o pananalig, huwag matitinag. Oo, gano'n. Meron kami nga kaibigan na pare Yes. na binibless niya yung asin Oo. namin eh. Yes. Tapos yun, si asawa ko laging, ano ba? Bakit nag-focus na? Kasi nandyan siya. Inaaning-aning. Oo, nandyan. Hinahanapan ka lang daw ng Pag magandang ikaw, Boyet, angulo. may nakita talaga ha. Sinasabi ko sa'yo. Tapos, Pero meron talaga dito. Oo. Mabait. O mali O wala, ano lang siya. Nakatayo Ano ba? Bakit nasa likod ko? Hindi, wala. Nakakandong sa'yo. Babae. Babae. Oo, nakatayo lang siya dyan. Bakit? Hindi natin alam. Mamaya, tanungin ko mamaya. Ay, hindi mo. Diba alam mo sa TikTok meron parang biglang keywords as evil eye explained. So, Yes. minsan nadadala ako sa iba't ibang na hindi naman na-explain. So, Oo. ano ba yun? Ibig sabihin parang, kasi ang nabasa ko sa comment section was, kaya dapat wag ka masyadong pakita ng parang goodness. ng whatever good that is happening to you kasi parang may mga taong ano ba? Bakit naglalagay ng space? Saka bakit parang may Actually, reflection? Meron. Oo nga. Shoota meron? Meron, Oo oo. nga. Meron. Bakit lumalapit? May glare. Oh, bakit? May nagtanong nga kanina kung may kasama daw tayo sa area. Meron. Bakit ganun? Ayoko na.